paki-subscribe naman dyan mga idol. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay na handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibigay. Umpisahan ang araw na nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon, at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Don Benito, Puso Rubio, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sasurprisahin si Nanay Angelita Distor na nagsaselebrate ng kanyang ika-7th birthday, at ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Mercedes Thornton at si Sir Michael Thornton all the way from Hong Kong. Susamahan niyo kami at ating tunghayan kung anong magiging reaksyon ni Nanay sa pasurpresa ng kanyang mga anak. So isa lang sasabihin ko sa inyo, alat mo! Hi po, good morning po. Makikikain lang po kami. Nanay, may deliver po kami sa inyo. Lazada delivery po kami. Hindi ko po alam kung ano yung na-order po ninyo. Oh no! Hindi po kayo nag-order. Baka po sa mga apo nyo, sino ang nag-order. Pero sa inyo po kasi nakapangalan yun eh. May babayaran pa kayo, Nanay, na 2,500. Oh no! Ito pagbayad. Ito pagbayad. Buludan kayo ba lang na dati korta kita na. Manaw, ay 2,000 na dabay ba na rin ta? 1,000. Oh, pa ba na? Ito katanda. Ay sa patanda. Damdamayo ito dan jay 2,000 sa patanda. Sige. Kabel mo din. Halika Nanay, tignan po natin yung inano sa'yo, pina-deliver. Mati asi kayo karon na kasi kayo maglukat, lukatan nyo diyan. Kuwan, in-order yun, ano? Awan, di anak ko, tiagor order. Sinong anak niya, Nanay? Mercedes. Anong pangalan nila kaya walang? Wala pong center na nakalagay, Nanay, kasi ganun po talaga yun. Wala pong nilalagay na ano, na pangalan. Ang ano lang po, nakapangalan lang po sa inyo. Pero kayo po sa Angelita Distor, Nanay. Okay po. Tapos, Don Benito po ito ang Nanay. Yun nga po. Number 54 po. Sa inyo nga po yun. Kanina po kasi nag-iikot eh. Hindi namin mahanap. Eh, ang sabi nila, nung papunta ng New Zealand. Oh, New Zealand. Yung bang tinuro. So, ito po ang ngayon ay tinuro sa amin. Nanay, pakitaasan lang po nga ito. Ibukunit ang Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito alay ko sa'yo. Happy birthday! Ito po yung pera ninyo. Ayan po, sa inyo po yan. Wala po kayong babayaran. Yung pinahatid lang po para sa inyo. So, pa-picture po muna ako, Nanay, ha? Ikaw lang sa
naman po sa 7th birthday ni Nanay. Ayan. So, bago natin ibigay ang ibang sorpresa para kay Nanay, syempre, hindi mawawala ang birthday songs para kay Nanay. So, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Nanay, may kawish muna bago mo hipan yung kandila. Sa isang katulad mo, inang pagmahal na Ayan, palakpakan naman natin si Nanay. So, meron akong kopya dito kung sino ang mga magbibigay ng message para kay Nanay. Mga happy birthday. Thank you sa pag-alaga mo sa inyo. ialay mo. Walang inang Happy birthday. I love you. Happy birthday, Mama. Dalangin ko ang mahabang buhay pa na darating sa'yo. awit na At magandang kalusugan mo. amay puso Ayun lamang po. May babasahin po ako para sa inyo. ay Ito po, message po nung nagpa-surprise. Wala ka pa rin bang ano, Nanay? Wala ka pang idea kung sino nagpa-surprise sa'yo? Wala po. So, eto po. Mamang, happy birthday. Wala man kami sa birthday mo. Lagi mong tatandaan na mahal ka namin ng aking asawa. Mag-ingat ka. Lagi at enjoy your birthday. I love you so much, Mother. Ayan, so, ang nagpa-surprise po, Nanay, is si Ma'am Mercedes at si Sir Michael. Ayan. So, yan po ang munting regalo na pakita ni Nanay. Ayan. So, sa mga apo, wala bang magbibigay ng message? Happy birthday. sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Happy birthday, mga video. Ayan. So, Nanay, kanina humingi ako ng pera sa'yo. Ayan. Sinauli ko na, Nanay, ha? Oh, baka makabawan ni Nanay, Ayan. Nanay, eto. Pagbilang 3, ito hihilain mo. Ito po, ha? Tatakas mo po siya, Nanay. Pero lalayo ako, baka sumabog kasi yan. Ayan, so, Nanay, at the count of 3, 1, 2, 3, go! Ganyan ang tulad mo. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang pagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay na yatang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang Ayan, palakpakan po natin si Nanay. Ayan, si Nanay, happy birthday po sa inyo. Nanay, inyang imutima ko lang, pinang surprise na hindi anak mo para hindi ka. Nanay, para mapanood nila sa video. Salamat na panaginip dito sa praise. Merci, Michael. Thank you very much. Ayan. So, Nanay, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best, Nanay. Sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Maraming surprise pa ang pwede nating pagsamahan. Malay mo, Nanay,
sa 90th birthday mo, kami naman ang maimbitang mag-catering po para sa celebration nyo ng 90th birthday. So happy birthday nanay! Sana po mabigyan ka pa po ng malakas na pangangatawan palagi at sana po mag-ingat po kayo palagi dahil ganito nga po, pandemic, kaya wag po muna kayo labas ng labas nanay ha. Ayan, so happy birthday po at eto pa po, munting regalo ni Miss Marlene para po sa inyo. Ayan po, pagdamutan nyo po ayan nanay. So happy birthday po ulit sa inyo. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Mag-Deliver ko by Miss Marlene Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload natin araw-araw. So lagi na po natin tatandaan, every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you.